Hello everyone! Narito mo rin si Rolly para sa panibagong tips. Okay? Tips, marami-rami ito. Ngayon po ang pag-usapan natin patungkol sa load promos PH. So, paano nga ba malaman yung mga promo na updated promos sa Pilipinas? At pwede sa lahat ng network. Ano? So, ngayon ay tuturo ko po sa inyo kung paano mag-install at paggamit ng app. Tara! Dito, of course, lahat ng iPhone ko, Android yung ginagamit nyo din, Play Store. Hanapin niyo po yung, search nyo po yung load promo. Ayan, lumabas na po sa ito po, itong ganito ang logo, yung may SIM card, tapos SIM toolkit. Click nyo po yan. Ayan, so install nyo po. Pag na-install na, actually meron akong review dyan, oh. Ayan. So click natin itong open. Ayan, so ito po yung app. Of course, since ito ay free, meron po mga advertisement. Yan lang po yan, maliit lang naman. So, for example, ako ay TM yung aking ginagamit. So, click ko itong TM. Hindi ko alam kung anong register ko. Meron na akong load na 100. Anong gagawin ko? So, mamili po kayo dito ng mga promo. So, mapansin po, ito po yung SMS promo. Yun po yung mga text. Ito naman yung call. Isa lang yung available. And then yung data. Kung gusto nyo ng internet lang, ito po yung mga promo nila. Ayan. So, marami din. Kung gusto nyo naman yung combo, yung may call, may text, kasi mayroon din data, ito po inyong i-click itong part na to. Ayan. So, actually, nakakatuwa to kasi napaka-useful. Hindi ka na magtanong-tanong kung kanino. So, piliin mo lang to. Ngayon, paano mag-register? For example, gusto ko ng combo 15 or CA20. Ito, marami nag-like. O sabihin, napaka-useful nito or marami gumagamit. So, click natin to. CA20. So, ito po yung kanyang description. So, 8 days siya bago ma-expire. 3 days. At ito yung kanyang code. So, alahan nyo po, ito pong app na ito, wala po itong hindi po ito nagbibigay ng load. Ito po ay listahan lang ng mga promo. So, pagka meron ng ganito, pwede nyo pong manual na i-type dun sa SMS ng pag-register. Pwede rin naman i-copy pag ito mismong phone ang gamit. So, click nyo itong copy. Then, i-paste nyo dun sa messenger kung mayroong nagtatanong. Pwede nyo i-send sa mga kaibigan nyo kung ano yung magandang promo. Pwede rin naman itong confirm pagka yung phone mo mismo ang register. So, confirm. Pag na-confirm siya, ayan, may tanong siya, do you really want to use this phone? Yes. Okay. So, i-open niya po yung SMS app nyo. So, ginagamit ko po yung Textra. Yan. So, automatic na siya. Nidetect na yung nakasave kasi itong 8080 sa akin sa TM. So, yan po siya. Nandyan na yung promo. So, isend yun na lang. So, make sure lang na bago kayo mag-register, meron po kayong load. So, of course, kasi ito ay listahan nga lang ng promo. Ang isa sa mga gusto ko sa app na ito, maliban dito sa makita mo yung mga promo sa lahat ng network, ay pwede ka rin mag-check. For example, hindi mo alam yung SIM na nabili. So, click nyo po itong